Nung unang kasal kami ni Jess, hindi ako kumakain ng kahit anong gulay. Lalo na yung mga ginagamit sa pagluluto ng Filipino food, kagaya ng ampalaya, okra, talong, saluyot. Lahat ng mga yan, hindi ko kinakain. Pero sa sobrang galing niya magluto, ngayon, hindi na ako namamili sa pagkain at kinakain ko lahat ng mga gulay. At ngayon, may sarili kaming halamanan dito sa bakuran namin at lahat ng mga to gagamitin namin sa pagluluto. Dahil isa sa paborito naming ulam is pakbet, kompleto ang pangpakbet namin at dautong, tarong, okra, parya. Sobrang excited ako dahil siguro isa pang buwan at punong-puno ito ng mga bunga ng mga paborito namin mga gulay. Ito ang mga kalabasa namin. Ito ang talong. Meron din tayong bawang, okra. Yan ang ampalaya. Tapos dito sa kabila, may sili, madaming kamatis. At dito, puro sitaw ang mga ito. Kaya kung hindi ka mahilig sa gulay, maghanap ka na lang ng magaling magluto kagaya ng ginawa ko. At abangan po ang aming pag-aani dito sa halamanan namin. Bye-bye!